Magkababata kami ni Kiko. Parehong school ang pinasukan namin mula elementary, high school hanggang sa mag-college. Parang kapatid na talaga siya sa akin. Nung nag-licensure exam kami, unfortunately, pumasa ako. Pero siya hindi. Na-depresya noon, tapos umuwi sa probinsya para magpahinga. Pero hindi na siya bumalik sa Manila. Though magka-chat naman kami lagi, I guess, nagbago ang lahat nung may trabaho na ako. Siyempre, naiiba na yung tropa, maasenso na din ng kaunti. Minsan nabalitaan ko nasa Manila siya, pero instead nakitain siya, lagi akong gumagawa ng dahilan not to. Medyo iba na kasi yung trip ko ngayon. Di na ako mahilig sa inuman, ayoko nang mag-videoke kung saan-saan. Di na din ako mahilig mag-basketball at nung mga panahong yon, sobrang ganda ng takbo ng career ko. Very formal na nga ako. So parang para sa akin hindi na ako yung dating Ronilo. Ang tawag sa akin ngayon, Sir Nel. And I do like that. Long story short, I was enjoying my time sa highest high ko. And I guess, naiwan ko siya sa baba. But when pandemic hit, natamaan yung firm namin. Nagbawas ng tao at isa ako sa natanggal. May sakit nun si mama and si ate katatapos lang ng malaking gastusin dahil sa panganganak niyang nagkaroon ng komplikasyon. It was a perfect storm. At natamaan mismo yung bahay ko. Ako lang at yung ipon ko ang inaasahan ng buong pamilya. Pero mabilis yung naubos. I needed a job. Pero wala sa mga firms na nag-hire dahil nagbabawas na din sila. Nilapitan ko na lahat ng pwede kong lapitan. Pero wala talaga. One day, may tumawag sa akin. Si Kiko. He offered me a job and helped me pull myself back together. The man I took for granted for years reached out to me sa darkest moments ko. I asked him why. Ang sabi niya lang sa akin, I never stopped being your friend. Wala man ako sa highest high, andito lang ako sa lowest low. Ako si Ronilo, and I was saved by a person I took for granted. My love, tables do turn. Diba? Ang buhay talagang gulong yan. Minsan, nasa ibabaw ka and before you know it, nasa baba ka na. Kaya sabi nga sa inyo, diba my love, this has been a long and yet parang usual, pero more often than not talaga, isiniset aside lang na payo ng lahat ng mga seniors sa kahit saang kumpanya ka mapunta, kahit sinong nakatatanda sa'yo, they do remind you of these or this. But I guess siniset aside lang natin siya kasi para sa atin, old saying lang siya. Always be kind to those people na nakakasalamuha mo, nakakaharap mo sa moment ng paangat ka. Kasi when the time comes na umikot ang gulong ng buhay, sila din yung mga taong makakasama mo, makakahalubilo mo, di ba? Makakaharap mo sa daang pababa. Kaya you have to really be careful, my love. You have to be kind to everybody. Do not choose kung kanino lang kayo magiging mabait, kung kanino lang kayo magpapakita ng kagandahang asal, kung kanino lang kayo magpapakita ng magandang pakikitungo. Kasi you don't know, my love. You don't know life. How do I say this? How surprising it can be
And sa kwento naman ni Ronilo, it's very obvious, diba? The people or the person that he took for granted for years kasi feeling niya hindi na sila magka-level, hindi na sila magka-estado ng buhay, na yung trip ni Kiko, yung taong nakasama niya ng paglaki ay parang feeling niya a reminder of how his life was, how hard it was, how poverty hit yung family nila, how little it meant to him. So feeling niya si Kiko at yung ways ni Kiko will just drag him back to ground zero. Yung zero na inalpasan niya, yung square one na pinilit niyang ungusan. So feeling niya kapag ginawa niya yung mga ganun ulit, babalik lang siya sa square one. That is not the case. Diba? That is not the case. When your friend is in need, especially that person who knows you, alam yung storya mo, alam yung pasikot-sikot mo, yung taong tumanggap sa'yo ng mga panahong wala ka pa. Kapag yung taong yun nangailangan, why would you leave them behind? Diba? Actually, hindi nga humingi ng anything si Kiko. He just wanted to catch up. Diba? He just wanted to have a bonding moment with his old friend. Pero hindi siya napagbigyan because he was judged. Now that the tables have turned, and it turned out na kailangan niya rin pala ng ibang tao, Kiko was there to save him because Kiko knew and understand the way of life. Na it's not gonna rain every single day for the rest of your life. It's not going to be sunshine at all times sa buhay natin. There will be highest highs and there will be lowest lows. And you want to keep the people that matters to you, who cares truly for you. You have to keep them close. Kasi sila yung mga taong alam mo na pwede mong makasama sa mga panahong marami ka. I mean, abundant yung life mo. At sila din yung mga taong maaasahan mo sa mga moments na walang-wala ka. And he was reminded of that. He was humbled by that experience. Na no matter how high you soar, you should always learn how to look back. Especially sa mga taong nakasama mo, nakasalamuha mo in order to get there. Kasi kung gaano kataas yung nilipad mo, when the wheels have turned, ganun din kataas yung babagsakan mo. And it's always nice to know that when it happens, there will be people there who will catch you when you fall. So my love, let this be a reminder to everybody that do not take people for granted, especially those people na tumulong sa inyong marating kung nasan man kayo ngayon. Kasi kung hindi dahil sa kanila, you will never be where you are right now. Always be kind to them. Always give and pay gratitude sa lahat ng contributions nila in your life kasi you'll never know kung kailan mo sila ulit makakaharap. Klaro? Klaro.